in-upgrade nila kami to premier room. Hi guys! Hi guys! So, nandito tayo ngayon sa balcony ng aking bagong mansion. Charot. So, as complimentary, as a gift daw ng Henann Crystal, in-upgrade nila kami to premier room. Yay! Walang applause eh. So, magro-room tour ulit tayo. Para makita nyo yung difference ng deluxe tsaka premier room. And unang-una na nga, eto, nandito tayo ngayon sa balcony. Malaki yung balcony nito compared dun sa deluxe room nila. And meron pang table dito. And full view na siya. So, let's go! Mahulog pa. Pasok na tayo. Sige, pasok. Pagpasok mo, palabas na ulit. So, ayan yung door. And then, bathroom tayo pagpasok ng door. The famous bathroom tour. At ang isa pang meron sa premier na wala sa deluxe ay bathtub! Yay! And the toiletries. And may hair dryer. And syempre, merong bidet. Look! Ay, sorry. Yan, may bidet. May telephone. May telephone. Ma, tapos na po. Yun, so pagpasok mo ng room, yung same, may safety deposit box. And lalagyan ng maleta, hanger, bathrobes. And dito na nga yung maleta namin. Laki, no? And syempre, nandito pa rin yung happy birthday. Kailangan dala-dala namin yan kahit nag-transfer kami ng room. Tapos yun nga, ito yung way papunta sa balcony. Yan. So, nandito na tayo sa bed area. Bed area. Ganun din, 2 beds din. Yung isa queen. Queen to, di ba? Queen tapos single. Prince. Tapos, Prince. ito, mas maganda rin yung ano ng table niya kasi mayroong pool view. Pakita mo yung pool view niya. And syempre, dinala ko rin yung balloons ko. And ang kaibahan pa pala is yung TV, naka-mount ba yun? Sa kabila, Oo, yung TV doon. Pero ito, may stand. May pichel, of course, for the unlimited water. Tingnan natin. Baka, nandito yung ref. Wala pa rin laman yung ref. And some coffee and tea. Complimentary. And pang-init ng water for the pansit canton. Okay na, ma'am? Okay na po. So, that's it, guys. This is the Henann Crystal Sands Premier Room. Year 2021. Kasi baka magbago na next year, di ba? Okay, thank you guys. Thank you for watching.